Merenda ulam. Yan yung sahog, sayote, repolyo, carrots. Yan. Gandang gabi. Dito tayo. Yun o. Steve. Kasama natin si Kobe, mga boss. Poging-pogi. Sariwang-sariwa. Ay, ano yung isda? Poging-pogi, mga boss. Ano ito mo kante? Iiwan muna tayo ng sibuyas. Yes, sir. Hindi mabilis eh. Ang dami palang sibuyas nito. Ow! Matalsik. Matalsik yung sibuyas. Ang dami. Ang gatas. Ang daming sibuyas oh. Tcharan! Hindi tayo magluluto. Nice! Nice. Malaki no? Magic sandok! Ingatan natin ito mga boss. Magic sir. Nakalimutan natin lagyan. Manok? Ba't manok to? YouTube siya, manok, YouTube, manok. Baboy ito, di ba? Pagkain na ako ng... Opo, baboy ko yan. Ano lang. Yan, magandang gabi po. Magluluto tayo ng pansit. Eto. Walang ano dito eh. Walang kabagan. Tatlo na yung nakakita. Ito yung gusto nila. Tatlo na nakakita. Na. Ayun. Yes. Ayun, 7 na nakakita. 7 na. Eh, magandang gabi po. Napakaas. Okay na kayo. Walang bukas. Magic. 6:18 na nakakita yung Wita Plus. Yun, magandang gabi. Mga boss, magluluto tayo ng pansit. Saan yung magic? Hindi makita. Third, Saan yung magic mat kagabi? Magic. Magic! Hindi kita. So, sahog natin. Yung ano, ay ito ang dami. Wala. Baboy. Lo, ang dami. Magandang gabi po sa lahat. Ito. Sa Ganito mo. tao. Kita tayo. Yan, para poging-pogi si Kobe. You know, hindi ka. Hindi ka konti ko para makikita. Nabata Plus? Ah, Kaya. Ayun na po siya. hindi ko lang din. Kita ba? Yeah, guys. Hey! Ayun, kita ba? Oo. Patakpan. Nagkisa tayo ng sibuyas sa kabawang, mga lods. Ang daming sibuyas. Ito. Yan. Ay, kita. Look, personal. Yan, papakita natin yung ano,
Kaya lulutuin natin mga boss. Oh, ang daming sibuyas. Tapos ito yung sahog natin. Ayan. Andito tayo sa bahay ni Madam. Yan, bahay ni Madam Sonia. Yan, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan kay Madam Sonia. Yan, ito na lang. Promote ko na siya kahit may silver play button na sila, Madam Sonia. Mayroon na silang gold play button, sana all. Yan. Umalis sila mga idol kasi may pinuntahan. So magluluto tayo ng ulam natin, pansit canton, kasi may ulam pa kasi dito. Yan, kasama natin itong mga pogi at makukulit na mga bata, mga zen. Yun! Manood lang kayo mga boss. Rock and roll na to. Rock and roll. Ay, Mat, doon ka na lang, Mat. Maririnig pala yan. Hindi pala ako maririnig. Kasi pa. Na! Okay lang, sir? Thank you! Yan! Yan, magandang gabi po. Magandang gabi sa lahat ng nanonood. Oy, 60 viewers na! Magandang gabi po sa ating lahat. Tapos malakas na. Nakaka-live kami. Daming nanonood. Siguro pogi at magaganda rin yung mga nanonood na yan. Tulad na ito. Yapa! Hindi ah. Ha? Hello guys. Hey guys. Kararon tayo. Merienda. Marienda ng pansit. Merienda ang pansit. Mamaya papakita natin. Daddy, Ano? Ayan, dito si Madam oh. Ay, Madam. Ayun oh. Hello, shout out. 54 viewers. Dami mong viewers ah. Yan, si Madam. Saan sa YouTube dyan? Mm. Sarap natin ng karne. Chamba lang yung luto mga idol. Chamba yung nida. Sticker na kanood. Yung mga kalat mong papel. Ano yan? Ano to? Saan yung lalagay? Namatuto pa yung ano ha? Tanda mo na. Kabinta. Aw. Tanda mo na papel oh. Wala pa nga eh. Kalagay lang yun ah. Uy, 75 viewers. Yan, kasama natin si Madam oh. Yan. Yung noodles natin mga boss, hindi siya noodles ng Cagayan. Noodles ng ano to? Cavite. Hmm. Labo na pala yun. Di tayo sanay na nagluluto ng pansit canton. Ngayon lang. Oo nga. Ano pansit doon? Magaan kasi ito eh. Nagluto na ako dati nito pero magaan. Di ba pansit canton daw? Ano ba yan? Ah, Ano ba? magaan. Parang... Basta hindi siya katulad ng yung mabigat na noodles na sa amin. Ginagawang pansit kabagan o kaya ano ba yan? Batil patong. Gulay. Yung pansit na in-order, ang daming laman no? Saan? Sa? Yun doon, kain niya. Ayaw. Grabe yung pansit eh no? 71. Karamihan eh. 71 lang nanonood. Yan, ang daming nanonood. Noodles. Opo, gulay. Yan, ito. Papakita natin. Sayote. Repolyo. Tapos ito yung ginigisa nating karne.
Karne mga boss. Yan, tapulahin muna natin mga boss. Lutuin muna natin. Tapos bago tayo maglagay ng gulay. Hey! Lalatan na lang ito. Hindi naman yun, hindi pwede hindi. Init! Pagkamunta ako ron. Ha? Pagkamunta ako ron. Pagkamunta ko, dami pa lang. Ha? Pagkamunta, ang dami. Sobra ako. Ano? Saan pa rin ko nag-umati ng meeting? Tapos na yung alit. Ang tao ba? Ako yung parada. Ha? Parada. Pasok ako. Atin ka, atin. Kakalagay yata yan. Ha? Kakalagay. Ubus kanina. Atong damad. Na, parada? Oo. The food looks good. Yay! Opo. Yan, shoutout Ma'am... Ano to? Paano basahin? Margo. Good evening. Yan. Palakas lang, no? Batiin sila kung ano-ano yung nila ko. Pero, pagdating lang ano, yung mga event, saan ka yan? Pag may mga event, sound lang. Lagyan natin ng konting... Walang bukas na ano sa no? Yeah. Toyo. Wala tayo maliit. Konti lang. Hindi na nilagay mo sa ako dito ba? Bading? Ay, lang 55. Ilan? Ang dami. Ano ito, mabuhay ko? Marka Oaks. Marka Oaks. Ano yun, man? Gulay. Tubig? Gulay daw, gulay. Gulay. Yay! Gulay. Gulay. Wow. Wow daw na bunta plus. Wow. Wow. Wow! Wow. Marga. Yun. Magandang gabi sa ating lahat. Good evening. Ang dami. Subscribe naman po. Pa-subscribe. Boy Tapyas. Yan. Sarap. Hindi pala. Wow. Ano to? Wow. Gulay. Igulay. Igulay. Pakita natin yung niluluto natin. Yan. Nilagyan natin ng toyo mga boss. Para sipsipin niya na kagad. Yung nagmamantika-mantika na. Pwede na natin ilagay yung carrots. Yan. Pachambahan na natin to. Chambahan na natin. Hey. Yan. Chambahan na to mga boss.
Tama ba itong ginagawa natin? Tama pa ba? Sambahan na. Eh. Sayote. Guys, sabihin kayo ako binagmura. Tapos ano? Tapos, ayan. Ayos. Julay na. Oh, yung 46. Guys, pero ito naman ito yung puro M ah. M. Hindi mo kasi alam yan. Puro M. Locos. Go. Looks good, sabi. Los. Good. Lord. Sigayon. Tricro yun. Ano? Lagyan natin siya ng Noro Cubes. Ay, wala ko ito. Dito kang pusa ka. Sarap sa batang kalbo. Ay. Rogue-ur. Lagi na lang may ur. 40 na babawasan niya boy tapos. Ha? Sa board. Lalagyan na rin natin yung cabbage. Repolyo. Liporio. Ang dami na ito. Tugong takpandong. Yun. Ano mo nila yun? Yun. One. Yes, sir. Ayan, papa. Tatagtag kay Boy Tachias. Ano to? Your sa tao. Minta. Wow! Walang nag-o-okay. Ba't ganun? Anong nabagay? Okay. Wala. Thirty-seven. 37. Zero na. Joke lang, wala pa na. Meron na nanonood. 46. Init. Ito na. Lalagyan natin ng konting sabaw mamaya para may sisip-sipin yung pansip, mga boss. Ayan. Nilagyan na natin ito ng paminta. Pansit kanton. Na medyo masabaw-sabaw konti. Masakit. Masakit makagat ng Aso. rambutan. Alas. Aso pa to. Sabi ko aso, hindi rambutan. Aray. Hello guys. Natawag kay Boy Tapias. Party. Happy New Year everyone.
Ganti ba ang puti? Repolyo! Wow! Congratulations, Repolyo! Joke lang. Hindi ko sa kakainan. Yes? Di ba ulam niyo sa sa inyo umuulam niyo ba to? Maraming sawkit sa palita. Ha? Ano? Yung sinigang, di ba daddy, di ba nabusap siya? Nag-ano ka nag-vlog? Ano daw? Lang? Nag-ganyan ka rin. Nahulog yung cellphone. Di ba yung bungkap lang? Labi kinain mo yung cellphone. Hindi ko. Tubig, lagyan natin. Eh, Mana naman? Hindi ito dalawa. Hot. Ito mo yan. Ang daming gulay ito. Ayos lang yan oh. Ano pati yung Yay! Ayan. Init. Hello bro. Lalo lang iniisip mo ah. Yan. Tagay na, tagay. Tagay na. Tagay na. Tagay na oh. Yan, good evening guys. Good evening. Kanta ka nga ako. Kanta ka nga dyan. ayoko na. Ay, Ako lang kagapos, kumanta ako, ilabay ka piyas. oo. Lipit niya yung tayo. Kumanta. Kumanta. Yung kinanta mo man. Yung kinanta mo? Habang buhay. Ay ba? Makantay mo lang dito. Bilis. Kanta. Tara, pakantayin natin. Sige na. Dapat may letter. Ha? Dapat may letter. Hindi, wag na. Wala nang lyrics. Ay, halika na. Sarap ang pansin. Pansit. Pansit po. Hindi pansin. May pansin daw. Ano yan, may piyas pansin. Pansit. Bumukulo na. Sarap ang ng pansit. Shit. Ang sarap ng pansit. Pansit. Wala lang cheese para sa pansit. Si nanay ito ah. Si? Nanay. Si Antan. Nanonood si nanay. Saan? Nakita ko. Lumabas ako. Ano ganyan? Niloloko mo ako. Sarap mo nga. Sarap mo. Ay, shout out! Shout out kay Boy Tapias. Si Nanay Narita.
Saan? Sarap ang ng ang pansit shit guys. Sipsipin kagad ko. Ha? Sipsipin niya kagad. Ano? Pansit. Pansin. Pansit. Pansin ba? Sipsipin mo to. Sisipipin ng ano? Pansin. Papansin kita. Siguro yan. Ano to? Yung? Yung ano yan? Yung? Yan. Yan. Walang Sahin mo yung. kasi. Sahin mo. Yung. Yan mo yan. Yung nga. Ikaw basahin mo. Ano yun? Kurang pa. Tignan mo, basahin mo. Why? Why? Yan. Y-U-N. Yan. Why you rain? Yum. Yan. Yan. Y. Diba? Y. Why? Yan mo yan. Yan. Yan mo yan. Hello guys, buntis tayo guys. 6 months. Ay, 6 months. Buntis. Hindi ka naman babae. Nabuntis po ng kanin. Why isn't no people chatting? Busy po siguro. Yan, naintindihan niya yan. Nagkatagalog siya. Ano tayo? Englishin mo nga ako. Oh, bakit na walang nagka-chat? Ba't siya lang daw? Sige na! Yan na. Yan na. Dali! Sabi na. Di ba tayo marunong mag-English? Ikaw, Matt, marunong mag-English, Matt? Alam na 16 plus 16. 16 plus 16 what? Lagay na natin. Kaya dulo. I don't know, galing ah. I don't know. GK ano ka ba? O 8 plus 8. 8 plus 8, 16. 8 plus 8. 16! 8 plus 8. 16 A na! plus A daw, A daw. Dalawang 8. 8 plus 8. Hey! Isang B. A, B, C, D. C, ano ka ba? Oh? A, B. Ay, B pala. B. B plus B. B plus B. Tama C, ba, Mel? ano ka ba? Tama lang ginagawa ko, Mel. Tama. Mat, ito pagpa-plus na kita. 1 plus 1. 2. 2 plus 2. 4. 4 plus 4. 8. 8 plus 8. 18. 19. 16. 16 plus 16. 32. 32 plus 32, 60. 60. O 100. 62. 64. Ay, 16 pala. Ako na 7-11. At bibili ako ng motor. Sabihin nito. Parang araw magtula. Ayos, ayos. Puno. Ma'am, daming grocery. Tiran! Daming grocery na sa kapiyas. Boy. Binigalo. Bininika. Dominica plus Dominica. Pinika. Bininika. Bininika plus Bininika. Oh, ano to? Bigyan mo dito, bigyan mo dito. Tom. Tom, bigyan mo dito. Baliktara mo yung cam. Saan? Baliktara mo yung cam. Yan o. Teka lang. Hey! Ikaw muna, Hey! Mix natin, mix.
Hey. Ano ko dyan? What nga, di ba? What? Ano yung mga gamit? Aray. Pasok na nga. 16 plus 16. 32 plus 22, 43. 43 plus 43. 30 plus 30, 43. 43 plus 43. Niloloko mo naman kami, Kobe. 200. Ay, hindi. 209. Wow! Margona. Mus. Wow. Ano yan? Wow. Wow. Yum. Yum. Ano yan? Yum. Sarap. Sarap. Pansisonra. Ano yung pansisonra? Tingnan mo ba sa mo pansisonra? Pansin. Pansin sobra. Ano pansin sobra? Cobra? $27. Sana maging 102. Joke lang. Sarap. Pansit. What are we doing here? Ba't anong English ng what are we doing here? What are you doing here? Anong ginagawa mo dito? Tulo siguro yung English. Sabi? Sinabi mo po! Ay, Bulbus tayo kami. Anong English ng... 안녕하세요. Hindi. Anong English ng... Blah! Anong English ng blah? Anong English ng blah? Shave. Anong J? Anong English ng blah? Sarap daw ng pansin. Ang sarap kayo hindi na ako magbasa. Ba't ang basa doon? Ano basa doon? Burakay. Yan, ang bakulay. Gulay ka mo ba ito? I love you. Hindi, ito. Hindi mo ko. I Ko, video. love Mali! Tagaytay, ano ka ba? Tagaytay. Oh. Eh, hato mo sa ano eh? Tagaytay. Oh. Mukha ito lang yung heart yun. Ano ka ba? Ito. Ito. Okay na. Ha? Okay na to. Ano? Oh. Okay na. Hindi. Tagaytay, hindi. Yan, sakto yan mamaya. Sipsipin. Anong basa dito? Eh, Ito kayo kabe, anong basa dito? hinang ako lang, mahinang ako eh. Anong basa dito? Ha? Ikaw ko? Oo. Kabe, anong basa dito? Sabihin mo, luto na to, son. Ano? Ito. Anong basa dito? Gar. Ay, Mali, anong basa parang- dito? Anong basa na ito? Okay na yan. Dito ka sa ito. Anong basa nito? Goods. Hindi na natin tikman, mga boss. Goods na yun. Ha? Yun. Tapos na.
Guys, mapapakita ako. Eh, ikaw mo. Ketchup. Ito ba yan? Anong sabi? Wala, pintulog. Basahin mo nga. Yummy. Sarap pansit. Solid. Sabi niyo ba kanina? Tapos na. Excuse me. Hey. Kala ko sabi, wow, may Kulang ba? Kulay? Kulang. Sakto lang? Yung noodles. Hindi matigas? Hindi. Tigas pa nga. Matigas ba yan? Lalambot naman yun, di ba? Oo. May yan pa eh. Yan o. Pag nag-letter S na daw, malambot na. Pag nag-letter S yung panse, yung Mickey. Hey. Yan. Goods. Goods mga idol, tapos na. Ha, napagod. Ano tayo? Nainitan, you know. Goods. Yan, good evening, good evening. Ay, kwentuhan muna tayo habang nagpapahinga. Tagalog. Tagalog to. Tagalog po ako. Tagalog din si ma'am eh. Ini-English lang tayo eh. Hindi ako marunong mag-English, ma'am. Guys, hindi ako sabi. Ano lang? Konti lang. Basit lang, basit. Ilocano, basit. Sa iba nagbaddi. Guys, tignan mo. Ha? Puro na nag-go. Oo, mahirap. Balabaddi. Sabi, balabaddi. Saan dad? Tas, tagay. Tagalog. Ay, Ako. Tagay. lug pala. Tagal. Kakain muna yan eh bago mag ano, di ba? Yan. Pwede nang kumain mga boss. Pangit Next ako, live. See you pangit. next live guys. Thank you. Bye-bye. Good night and Shoutout God na bless. ngayong gabi.